Napigilan na ang nangyaring fish kill sa mahigit 100 hektaryang palaisdaan sa Ubando, Bulacan. Ayon sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources sa Region 3, partikular na kay Director Willy Cruz. Bagamat hindi na bago ang nangyaring fish kill sa nasabing lugar, isolated case pa rin na may tuturing ang nasabing sitwasyon. Mas marami nga lang anyang namatay ng mga isda ngayong taon, kung saan umabot sa 250 metric tons ng mga bangos, tilapia at iba pang uri ng isda ang namatay mula sa Siam na barangay. Sa pagtaya naman ng BIPAR, nasa 17.5 million pesos ang halaga ng namatay na isda. Paliwanag ng opisyal sa panayam ng Radyo Agila, naging sanhi ng fish kill ang pagsabay ng low tide at sobrang init ng panahon, kaya nagkaroon ng matinding impact ang ito sa mga isda. Bukod pa ito sa hindi pagsunod ng mga fish pond owners sa stocking density o dami ng isda na dapat lamang na ilagay, at ito'y 3,000 per hectares. Sinusunod dapat ng mga fish pond owner ang mga tinatalakay sa mga seminar at mga workshop na ginagawa ng BIPAR sa mga lokal na pamahalaan taon-taon. Yung temperature sa tubig po pag ganun kababa, di po nakakapag-establish ng tinatawag na thermocline. Yun po bang pag malalim kasi, at least yung ilalim, kaya yung masyado sa tilapia. Pagkakamali lang po kasi doon sa stocking density, medyo nag-aabulo kasi sila ng kita din. Kaya napadami yung stock nila beyond our recommended stocking rate.